Hello everyone, here again your midwife Donna, and I will be sharing to you what is baby hiccups, causes, preventions, and remedies. Many believe na kaya daw may hiccup or sinok ang ating mga little one dahil someone thinking about them or our baby stealing daw ng itlog. Daw maglagay ng sinulid na may laway or pieces of paper na ilalagay din sa noo. It is believed na minanapan natin sa ating mga grandparents. But actually, some studies, our babies gets hiccup dahil sa pagkakaroon ng involuntary contraction of diaphragm. Is it normal to get babies hiccups? Yes, it is absolutely normal to get hiccups, our babies. What is the cause of hiccups for babies? 1. Breathing too much. Kalimitang ito ay nagmumula kapag ang iyong little one ay nag-bottle feeding, which is nagkakos ng excess air at nagkakaroon siya ng bloating and spasm. Allergy. Milk frothing, na common na nangyayari sa ating mga little one kaya nagkakaroon ng hiccups or sinok. Overfeeding. Bloating stomach contraction. What is the remedy to stop baby's hiccup? Maaari tayong gumamit ng pacifier or soother nang sa ganon ma-relax ang iyong little one at hindi tumuloy ang kanyang hiccup or sinok. Maaari rin tayong gumamit ng grape water na made from herbal or herbs dilute from water. Number 3, maaari mong i-distract ang iyong little one, maaari mo siyang laruin or kilikilitiin na sa ganon hindi magtuloy-tuloy ang kanyang hiccups or sinok. How to prevent hiccups? Feeding position. Maaari mong i-adjust ang iyong little one kapag siya ay iyong padededehin or pakakainin nang naaayon sa kanya posisyon at hindi siya nahihirapan sa paghinga. Number 2, breastfeeding. Siguraduhin mong nakaposisyon or nakalatch ang iyong little one ng maayos nang sa ganon hindi siya makalunok or hindi siya makadede ng hangin. 3, massage. Stomach and back massage ay maaaring makatulong sa iyong little one na sa ganon ma-relieve ang mga excess air or spasm sa kanyang tummy air. Number 4, burping. Maaari mo siyang padigayin before and after niyang dumede or kumain. Number 5, feeding relax. Feeding relax si baby na hindi siya umiiyak habang iyong pinadedede or pinapakain. Number 6, avoid overfeeding. And number 7, apply natural calming oil or hiccup on bottoms feet, upper back, and armpit of your little one. Na sa ganon ay makatulong ito maiwasan or ma-prevent ang pagkakaroon ng tantrums ng iyong little one. When to see a pediatrician or your doctors? When the hiccups last longer than 10 minutes, they disturbing sleeping and feeding schedules. When the baby starts irritable and produces excessive saliva.